Edit Grand Garden Resort and Adventure Park. Nature at its best. Sweetest dragon fruit in Bohol. Sold at farm gate price. Wow! Andito na ang dragon fruit. Tingnan natin kung meron na. Ayan ang mga telephone numbers nila. Cellphone number. Ayan. Ang ganda dito guys. Ang binahe natin from the highway is maybe 3 kilometers from the highway. Lumiko tayo doon sa may palengke paakyat. Ayan. At ito na. Dito tayo. Ayan. May entrance na. Okay. Hello? Kanang Edith's Garden ani? Yes, ma'am. Kanang day entrance? Na, ma'am. Pila? 150 per head, ma'am. 150 per head? Okay. Anda? Muna sa radar, ma'am. Asa? Sa tag control for. Asa man may mag-park? Pwede mo mong isod niya sa kinan, ma'am. Pero muna sa tag. Okay, sige. Kanilang gate ay pumasok na kami dito kami nag-park. Dito yata yung ticket office nila. Okay. Nandito yung good morning. Paano ba ito? Stop mo. Ha? Stop mo lang po yung Ito. May entrance fee. Yes, ma'am. 150 each, ma'am. 150 pesos each person. And then, what's that? Consumable? Not, ma'am. Not, ganun lang Sa talaga. flower farm, sa cave naman din siya. I-package na naman. Okay. So this is farm? It is a farm of bougainvillea and dragon fruits. Daming dragon fruits, wala lang hinog. Wala pa, di pa nahinog. Ang lalaki ng bougainvillea, oh. Wow. Wow. Ang gaganda. Nabonsay na siya, ang lalaki. Wow naman yan. Alexa Edith Flower Farm. Here it is. Let's go. Oh my God, ano ba? Ayun, buntang na. Nakaabot kami din eh. Tagatagpilaran, ball map. Timing man mikuhan oy. Ano Pwede ba? mabaguna mo sa cave. Ha? Tama na. Dito sa ubos pa. Ano ang cave yan? Oo, naay ka ng discover naman sa ubos. Ano, guys? Oh my God, may cave pa. Nabuluan pa. Wala, oo nga. Punta tayo doon dahil mauwan. At madala ang sakyanan. Dala lang man. Kuan man to dito. Naiparkingan dito. Okay. Ano man hinging libot naman, oy? Nahanuman ni siya, oy? Kaysa,
Mato sa amin dito kay Juan pa man la. Sige. Oo. Mato sa ubos na yung food doon. Ganda sa baba. Ganda ng ginawa nila. Kang I love Kang Caramel Cave. Kang Caramel. Sila puro sa tax. Ganda. Oh, nagsisi niya siya. 1962 Beetle daw. Kang caramel cake, ano? Hindi ko puto na yan. Ang park. Yung parking ba? Where we park, man? Tapos, nagyan tayo. Ato ta sa cave. Ha? Ticket, sir. Ah, ticket? Ticket. Nana. Kunin mo nga. Paano pagkaon na niya? Maningan nga Kang Caramel. Kadto Ramel is a farmer. Ah. Siya mo'y rice field man ni sa una ni ma'am. Aya. Siya mo'y gauma ani. Tambak ka dito? Ah, siya goma. Tabakan ni gamay. Onya. Kuan kanang mo ko check fertilizer sa kid. Ani din siya sa iyang pananom nindot kay tubo yang mga hamayan sa una ni. Oh, Kay magka fertilizer diri sa sulod sa kid. galing ah. Mo tong ang pangani nadala mo na. Ang karamel kaling nga sa site ni iskan karamel. Naman ang ganakan karamel. Caramel. 67 steps lang ni ma'am. 67 steps. Okay, 67 steps. We have 67 steps here. Pagkuan ma'am, gikan sa opening to the end point 150 meters. 150 meters yung cliff. Ay, kanang crack? Ayun, oh. Hindi pa kasama yung ano, ma'am, napay kamangon na to, pero iso na tong kamangonon ma'am. Kanang 150 meters dili siya kamangon. Oh, Ha? Dili, dito lang sa ano, damong cake. Na. ma-exercise tani. Damanting ano ba? Kuyawa kayo, taasa, uy. Oo. Okay. Kani nga kay ma'am walay tubig kay pataas mo siya ma'am. Tansa ra nga nga klase sa cave ma'am nga musaka ka. Sagaran sa cave. Lagi. Singking. Ang cave nga kasagaran nakita na ko kay ubos man. Oh. So kani, way tubig. Ayan, ang cave oh. Walang tubig na cave. Yawa good. Kasi pakyat. Uy, ulam na. Napagod ka agad. Hoy, Ha? ito na, camera. Hello? Oh my God. Ma'am, kini na to. Uy! Ano? Yawa, pwede na lang. Pag linaw bala ni gamit siya ma'am. Yawa, no? Ay, picture na. Picture. Yung branch. Oh, sa group.
Picture pa diri. Diri. Ah, lagi. Napot bat nila. Mamisa po media ma'am. Ha? Mamisa media. Ano sa iya. Oh? Natay gi-convert sa chapel. Sige sa camera. Oh, amoy paniki yun. Amoy paniki. Kaya tanong ako eh. Amoy paniki. Para sa Palawan, dito. Oo. Ingani ang Natuwid sa Palawan. Yaron mag-map Dito sir. sa... Tumi sa Palawan. Underground River. Oo. Yaron ning bahol eh. Yawa, oy. Wow! Grabe itong kanilang cave, oh! Mas bango din. Walang tubig kasi nandito tayo sa bundok. Pero may mga namumuhay na paniki. Mataas. Ito guys, oh. No need na kayong pumunta sa Palawan dito, oh. Ma-experience nyo na ang cave. Yan lang, walang tubig. Itsura niya na yung tubig sa una ba? Ano may kuwanak abot. Baka, hindi ka po dito. May falls dire? Ganang source sa una, dito po na. Wala ma'am. Wala? Wala yan. Nahirag yan. Yawa, oh. Kalawa, oh. Gumaan na. Ang ginama nila. Please watch your head mga sir. Oh, yung head niya dito, ha? Ano kayo? Luang pa man din sila. Yung head niya. Likod ba? Sir, mugikan-gikan mo taglaran ma'am. Oh, Yung 150 meters ma'am. kaya ka nang buko nila. Oh. Ala lang, kaya nga cave. Visa na yun ma'am. Nasa air. September 8. September 8 over sa imong kilo. Oh, no. Already applied. Kasilak. Naging panikyan na. Bahay ng paniki. Sa forma sa Estonia, no? Ay, sa tubig. Forma, oh. Tanawan na. Wow. Ganda. Murag sa Palawan po niya, oh. Nice na. Pero naman dito sa Baklay. Kuya, oh. Nice na niya. Marga, tingnan niya, wala. Oh. Ready niya. Last na nga ito lang mo. Na, nulo ko dyan, oh. Ano, nagtungod lang sila, no? Iyawo, eh. Baila nga buhay din siya ma'am. Ha? Buhay ang cake eh. Traffic na produce ko siya. Ano yung po ang bato? Wala mga front bus. At itong mga maliliit. Exit bus. Ma'am. Top speed na po. Sige naman. Ano ba?
Ay, yung nana ng mga palengke. Oo, na yung mga palengke. Mo nga sila. Dili ka silang biya sa kid. Oo. Ang siling ano, tabi-tabi mo ng siling ano eh. Makainom sila. Makainom din sila. Maganda sila eh. Ano ka din dyan? Tumulong siya, papunta dito oh. Galang ah, meron siyang sahuran oh. Parang sinadya ah. Ito, Ganda. sinadya ito, ma'am. Ha? Butang nga naman dito. Ah, Sige dito, maganda picture ko. Oh, nice na. Kala. kana. Sige. Wala naman, ipasend na mo. Lupa dayon, karon dili na kuan sila. Dili na sila. Ay, ano, nanad na. Oh, nana na. Nanad na. Buot mo sa light. Nanad na sila. Madlock sila oy. Murag na-adlock sila oh. Ang daming ipis. Ang daming ipis. Dami. Ah, yung buhi ng Oo, kain yun nila. nila. Hindi, patay pa nila. Oo, mukhang sila ng kain sa kuan. Ay, hindi na nga, baka mga bulak na. Medyo ano, Basa. Ano lang, mag-video eh? Oh my God. Mayroon pa doon. Oo, yun mo, oy. Balik na si Batman ba? Oh, tulong mo naman yun, oh. Oh, Gana ha? wow. Grabe, no? Pero na-discover nila to. Oh, daghan. Ha? Wala lagi. Daghan na sila oh. Grabe. Tayo, ali ka na. Li ka dito, Marco. Pupunta ka dyan. Ay, wala na. Wala na? Doon dulo oh. Pumunta sila sa dulo. Nagtago Pero sila. sa una, daghan na nihali na sa una no. Tung wala kay COVID. Pero kasagaran sa manas kay magimotor. Ah, Dili kayo kasada magian sa kuan. Dito na tayo. Ano naman nahuman ang kuan. Ang kasada naman po ni Bumikan, ang gawak po ni Bumikan anin. Okay. Jadi bila pa man kasada sa afro baklo. Ang pangalan ng buo dito eh. Oh, kumalan mo. Oo. Ano maghawi dali ha? Ma'am. Maging water na. Ay, huwag daw kayong umawak dito. ha? Okay, marumi. Marumi. Ah. Marumi ito ba? Oh, kaya ako, baka yung Wow. Ayun, nahipat lahat din yung paniti. Yan sila. Wow, grabe. Ah, layo pa nin. Ay, no? Na pag ni kamano dito wala ka lang sige mo. Wow, dino? Ito sa una diri na. Sa World War II. Taguan ni sir. Dito ba ang ganyan yung pinagkakataon na? No. Take picture sir. Ako man ang ganike. Yan ang ano sa Palawan, dito sa Palawan, yung musod kapitan, yan ang porno, yan po no?
Ano na po mo gyapon? Tingalaan mo tong mga ano. Grabe, akala ko kanina, pag silip natin, akala ko doon na, yun lang yun. Meron pang papasukin. Isa may istorya nito no, nakadiscover nito. Isa may istorya wala yan. Kuan. Mo lang to siya nga pagkuan, World War II. Nya katong farmer nga si Ramil, siya magkusig ano ni. Ano siya Guano magbuhat, para sa fertilizer. fertilizer. Oo. Nya tong World War II, gitaguan ni sa mga kuan. Mga tao. Kadinhi mga tao. Oh, di rin na sila Kaya dali man nagtago. kay niglabay sila plano kuno sa una, ni sila mama. Dili sila ingon nga dinhi mo puyo di sila. Oo. Kung nalay ra plano mo labay puyo sa sulod. Tago sila dito. Tago sila dire. Tago sila ya lililil sa gawas. Oo. Kay ato nga time kay dili pa kayo makadungo yung mga tawad to mga tingog sa makina. Oo, oo. Murag mahadlok yung gato. Hadlok kayo. Oh. Ah, Pero dili ko to mamumbag siguro labay lang ko to. Nabay na ba? Oh. Mo di ay magdili ay sa kuan nila. Dili nga na di forma to sa una. Yung magabi sila. Oo. Dili sila puyo ani kay bawaan sila dili man makalahutay. Oo. At sila sa kilid bukid. Mag-tent sila ginagmay ng kuan. Oh. Kano istorya nito murag na tubig dito sa una no? Mo istorya sa mga May tubig sa una dito. May tubig kuno. Oh, yung sulti ko lagi sa una. Oo, no, gana lang siya. Na nagkuan siya nag-iba na ang kuan. Baka sa tanaw ko moabot ang dagat dito sa una. Oh, Oo. Kasi kita ebidensya oh. Pero dagat ba? Sa una. Oo, anto ditong dagat sa una nakupkup ito oh. Nga nagyot. siguro pag kuan mga vulkan mo putok, usog ang nagprovision. Hindi kasi tanaw man ang dagat doon man ang dagat dito. Oh, mga 5 kilometers lang. Sa una, anto dito ang dagat sa una. Oo, dito oh. Nga na ang history nito. Ano murag. Murag ang sa dagat dito oh. Ha? Ay, wala din na oh.